desisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang araw ho ng Biyernes sa inyo mga kababayan. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong halos 2 million followers dito sa Facebook. At syempre, yung mga libo-libo rin nating tagasunod sa YouTube kung saan live ho tayo ngayon. Live din ho tayong napapanood Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 at sa ating Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners, ganyan din ho sa Kalakhang, Pampanga sa Free TV Channel 36. Kaya naman kabalan, wala pong dahilan para ma-miss ninyo itong mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Gaya na lamang ho nitong traffic situation mula ho sa CPOSCO, sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga. Balitang may paggagamitan muna tayo. Ano ba ang sitwasyon ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi po ng Siyudad ng San Fernando sa oras na ito, 10:17 ng umaga, 12, September 12. Ika nga, kahapon, 9/11, merong, of course, alam natin yung history, merong ganap dyan sa Estados Unidos na sinabayan pa ng isang, balita rin ng shooting sa isang eskwelahan. So, maraming nangyayari sa mundo, maraming nangyayari sa daigdig. And even sa atin dito, kaya naman, alamin muna natin, sitwasyon ng kalsada sa malaking bahagi po ng siyudad ng San Fernando, Pampanga.
Dito muna ho tayo sa gawing itaas, ano, yung ating first row. As you can see, ito hong area ng Del Rosario traffic light. Ano, ayan, maluwag naman yung sitwasyon and stop and go ho dyan. Medyo konting antay lamang but nevertheless, ano, maayos yung daloy ng trapiko. Ganyan din ho yung area dyan sa may sakop, maimpis do makapal ho yung volume ng mga sasakyan, especially if you are headed north, ano, makikita mas maraming sasakyan dahil po yan sa ongoing road repairs and yung nasa may drainage system na sila. Yan ho yung inaayos dyan, ano. And kabilang linya naman, ito sakop din, nakita naman natin maluwag naman, fast moving yung mga sasakyan. May kaunting build up pagdating ng may San Miguel, ano. Parang bottleneck yan. But then again, after pagdating ho ng San Isidro, dyan sa may MacArthur Highway o Manila North Road na ngayon, baka naman nalilito pa tayo. At dyan ho mga kabalin, maayos naman ang usad. Maluwag naman ang kalsada. Sampaloc, Dolores, light traffic din. St. Jude, light traffic. Ganyan din yung senaryo dyan sa may Barosa, no? Pero dito ho sa may tapat ng JBL, Kenny pong Makabakle, yes, sa may Dolores, going to downtown San Fernando, expect ho ninyo yung light to moderate traffic. Mabigat ho yung daloy ng trapiko sa mga moderate traffic, sorry, hindi heavy. Okay, may pagbigat. Oo, may pagbagal ng daloy ng trapiko diyan sa may area na yan if you are headed south, ano, punta pong Palengke. Dito naman sa may area ng Palawe, maluwag naman ang sitwasyon ng trapiko, ganyan din sa may Santo Niño going to Lazapin Boulevard or Capitol Boulevard at sa iba pang bahagi ng Jose Abad Santos Avenue na bahagi po ng syudad o ng sakop po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Muli, ito pong real-time traffic monitoring ng sa City of San Fernando mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO sa syudad ho ng San Fernando. Balitang may paggagamitan pa rin tayo, traffic situation naman tayo sa North Luzon Expressway. Ito ho mga kabalit, alam natin, weekend ngayon, marami ang inaasahang magsisiuwian. Uuwi dito sa probinsya mula ho sa Metro Manila o di kaya naman may mga lakad naman magpaplanong mag-staycation sa Maynila o manatili, may lakad sa Maynila ngayong weekend. Ito ho sitwasyon ng mga kalsada o ng iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, matyala matutuan magdesisyon na tama. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Dito ho sa may Balintawak Toll Plaza, magaan ho ang sitwasyon, light traffic. Wala ho masyadong nakapilang mga sasakyan. Pagdating ho ninyo ng Mapulang Lupa, Valenzuela, if you are headed south or going to Metro Manila, asahan ho ninyo yung bahagyang traffic build-up dyan sa may area na yan. As well as at Mindanao Toll Plaza, eastbound lane, ano? Meron hong road construction. Kaya naman may pagbigat din ng daloy ng trapiko. Diyan ho sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon as of 10:21 ngayong Biyernes, September 12. Ganyan din sa may Bocaue Toll Plaza, light traffic, magkabilang linya. Same as sa may City of San Fernando, Pampanga. Yan ho ang traffic monitoring via NLEX Corporation. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Mula NLEX, silipin naman natin sitwasyon ng mga kalsada sa malaking bahagi ng lalawigan ng Bataan. Ito naman, real-time traffic monitoring via One Bataan Command Center. Sa mga oras na ito, 10:20 ng umaga, araw ho ng Biyernes, 10:22 na pala, ayan. Diyan ho sa may boundary ng Bataan at Pampanga, light traffic din. Layak portion, Balanga bound light traffic. Ganyan din sa may Hermosa patungong SC Tex. May bahagyang dami ng sasakyan diyan ho sa may area ng Sumi, ano, pero konti pa din, maluwag pa din ang kalsada. And of course, dito sa may Abukay, maluwag din ang kalsada, light traffic. Ganyan din sa may isang bahagi ng Abukay. Dito ho sa may Kalapandayan, ano.
Kalaylayan, sorry. And dito ho sa may Balanga Bound ay maluwag din ang sitwasyon ng trapiko. Sumunod ho sa mga itinakdang speed limit para ho makaiwas sa anumang aberya sa kalsada. Okay, at hong mga motorsiklo, 60 lamang, truck and van, 50, 80 sa mga pribadong sasakyan, 70 naman para ho sa mga PUV. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream. Kasama si Justin. Tuloy-tuloy tayo. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes at ngayon pong weekend. Narito na ang weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Update muna sa LPA na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 540 kilometers. Silangan ho ng Hinatuan, Surigao del Sur. At sa kasalukuyang ng trough nito, nagdudulot na po ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Base po sa ating latest analysis, itong low pressure area, mababa po yung chance niya mabuo bilang isang bagyo in the next 24 hours. But beyond that period, hindi natin inaalis ang posibilidad na tumaas pa yung chance nito. At dalawang posibleng senaryo ang nakikita po natin dito sa weather disturbance. Posible po na tumawid ito sa ating landmass, especially o particular dito sa Bisayaan at Mindanao bilang isang LPA, at hindi rin naman natin inaalis ang tsansa na mabuo ito bilang bagyo bago pa man ito tumawid ng ating landmass. But either way, inaasahan pa rin po natin na magdudulot ito ng significant rainfall at malakas na mga pagulan sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao at ilang bahagi ng Southern Luzon by weekend. Kaya pinag-aantabay natin ng ating mga kababayan sa magiging update ng Pag-asa ukol nga po dito sa weather disturbance. Samantala yung easterlies, patuloy din nagdudulot ng mga pagulan sa Aurora at Quezon at nakakaapekto ito ngayon sa Luzon at Visayas. At ini-encourage din natin ang ating mga kababayan na bisitahin po ang website ng panahon.gov.ph para po sa mga real-time na flood and rainfall warnings and alerts. Kung meron man ho sa inyong lugar, dito po natin makikita, may notification po diyan at makikita po natin ang mga latest warnings patungkol po sa mga pag-ulan at posibilidad ho ng pagbaha. Samantala, para nga po sa pagtayo ng ating panahon, nasahan natin ng maulap na papawirin at mataas ho na tsansa ng mga pagulan sa Aurora at Quezon dahil sa easterlies. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at hindi pa rin natin inaalis ang tsansa ng mga thunderstorms at manakanakang pagulan any time of the day, kung kaya't saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura, 17 to 23 po sa Baguio, 24 to 32 sa Lawag, at sa Tugigaraw naman ay 24 to 32 degrees Celsius sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, Caraga Region at Davao Oriental, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito at maulap ang papawirin dahil nga po sa trough ng LPA na nasa loob ng ating area of responsibility. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at nariyan din ang mga isolated thunderstorms anytime of the day. Sa Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands, 26 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 sa Puerto Princesa City. At sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32. At sa Davao City ay 25 to 32 degrees Celsius. Wala rin ho tayong gale warning ngayon na nakataasan mang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon at pag-alon ng ating karagatan sa buong kapuluan. Ang sunrise natin for today is 5:45 in the morning at mamaya ay dudubog ang araw sa ganap na 6:00 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz, Galicia. Magandang araw po. Magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama
the scroll and stream at the 36 News Stream. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan, nakita ho natin mga kabalan, may inaasahang pag-ulan sa ilang bahagi po ng rehiyon, partikular na sa Aurora, Nueva Ecija area. At wag ho nating tanggalin sa ating mga possession, sa ating mga gamit ngayon, yung pananggalang sa ulan. Any time of the day, pwede hong maulan pa rin sa ganitong panahon. Silipin naman natin, foreign exchange, nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong September 11. Araw ho ng Huwebes, 57 pesos 19 centavos, okay? And for other currency, Japanese yen is 38 centavos. Ito pong Great Britain pound, 77 pesos 33 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 33 centavos. Saudi riyal is 15 pesos 22 centavos. Dirham ay 15 pesos 55 centavos. Yung euro, 66 pesos 85 centavos. Korean won is 04 centavos. At Chinese yuan, 8 pesos 02 centavos. Stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Magdesisyon ng tama gamit ho itong mga balitang may paggagamitan. Ito, kung kayo ho'y nag-iisip, kung kayo'y mag-iigib ngayong araw, well, kung taga Santa Maria at Santa Teresa first kayo dyan sa may Lubao, Pampanga, opo, saklo na kayo. Uling 1 p.m. to 4:30 p.m. Ngayon pong araw ng Biyernes ay mawawalan ng supply ng tubig sa nabanggit na lugar. Ganyan din ho, mamayang alas 3 naman ng hapon hanggang alas 5 ng hapon sa may Dagohoy Street, Natividad Street at Silvestre Street sa barangay Lourdes Sur East, Angeles City. Mawawalan din ng supply ng tubig, 2 oras yan, ngayon pong araw ng Biyernes. Ito, meron din hong nakatakdang water supply interruption dyan sa may barangay Santa Ines, Mabalacat City, Pampanga, mamayang 9 p.m. hanggang bukas araw ho ng Sabado, alas 5 ng madaling araw. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon, tama makidesisyon. Apektado rin mamaya alas 10 ng gabi hanggang bukas alas 2 ng madaling araw. Ito hong barangay Lourdes Sur, Barangay Pulong Bulo and San Nicolas, Angeles City, Pampanga. Mawawalan ho ng supply ng tubig. Ulitin ko lamang, Lourdes Sur, Pulong Bulo and San Nicolas, 10 p.m. to 2 a.m. Mamaya ho yan, wala hong tubig. Wala ring tubig sa barangay Santo Cristo at Santo Rosario, Angeles City sa nasabing schedule, 10 p.m. mamayang gabi yan hanggang 2 a.m. ng madaling araw, araw ho ng Sabado. Ito naman ho mga kabalen, scheduled power supply interruption tayo sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga. Bukas, araw ho ng Sabado, September 13, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pati nga ho, Barangay Apalit, Pandagirig, Palmayo at Mawakat, dyan ho sa may Florida Blanca, Pampanga, wala hong kuryente. Bay, bakit? Ay may gagawin hong rehabilitasyon ng tatlong phase na primary line. Itong Pelco 2. Kaya naman brown out ho buong araw, 8 to 4. Apektado rin sa nasabing power supply interruption o brownout itong Barangay Pabanlag, Florida Blanca Resettlement. Bukas po, araw ng Sabado, 8 a.m. to 4 p.m. Ganyan din ho sa may San Jose, Sitio Carlos, affected din 8 a.m. to 4 p.m. tomorrow. Sa bayan naman ho ng Porac, Pampanga, Barangay Camillas at Planas, wala rin hong kuryente bukas alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ganyan din sa Barangay Pio. Maliban na lamang sa may resettlement, 8 a.m. to 4 p.m. wala rin hong kuryente. Pio, Porac, Pampanga, bukas, rehabilitasyon ng operating ng 3-phase line. Primary line itong Pelco 2 ang dahilan. Tapos dyan sa may Barangay Sinyura and Santa Cruz naman,
alas 9 hanggang alas 2. No? Tomorrow po, 9 a.m. to 2 p.m. Araw ho ng Sabado, wala ring kuryente. Dito ho sa Barangay Sinura, Santa Cruz. At Santa Cruz, dyan pa rin sa Porac. Alas 9 lang naman ng umaga hanggang alas 2. So hindi naman siya kasing tagal nung ibang mga scheduled power interruption. Apektado rin sa parehas na schedule, 9 a.m. to 2 p.m. tomorrow, Saturday, September 13. Ito pong Manibaog, Paralaya. Mula ho dyan sa may elementary school hanggang boundary ng Manibaog, Paralaya and Santa Cruz. Wala rin hong kuryente, mga kabalen. Ayan, umulit na. So ito ho yung mga scheduled power supply interruption para sa mga kaka-join lamang. Pwede ho ninyong balikan yan sa page ng CLTV 36 News. I-follow nyo na rin itong ating Facebook page kung kayo po'y hindi pa naka-follow upang sa gayon manatili kayong updated. Ito ho mga balita at impormasyon na aming ibabahagi rin sa inyo. Siyempre, ito ho may mapaggagamitan sa araw-araw. Importante rin di ba? Kapag nanonood tayo ng TV, gusto natin, relate na relate tayo. So ito, asahan ho ninyo sa CLTV 36, mga kwento ninyo ang aming ibabahagi. At syempre, yung mga impormasyon na dapat ninyong malaman, syempre, gaya nitong power supply interruption. Diba? Importanteng malaman. Paalala ho doon sa mga nakatira, doon sa mga nabanggit na lugar. Ito yung mga fina-flash ko, no? Charge nyo na yung inyong mga power banks, kung meron, mga cellphones. Magsadya akong pamepe. Ulin pong lalo na, expecta mo, malisangan mo naman, patsayabak. Kahit karas na puning panapon, pagdating ho ng hapon o gabi, ay nariyan naman yung pag-ulan. Kabalan, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik. Ihahatid ko po sa inyo mga headlines ngayong araw ng Biyernes, September 12. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Muli, Justin Dizon po para sa balita at impormasyong makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Narito na po ang mga headlines ngayong araw ho ng Biyernes, September 12, 2025. Gumalaw yung camera ko. Ayusin ko lang. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Ito mga kabalen, isang good news muna ang gusto kong ibahagi sa inyo, di ba? Sa kabila ho ng mga nangyayari. Papanood natin. Isang magandang balita naman. Siyempre, weekend naman naalala ko nung araw ng Lunes, ang daming nangyari nung araw ng Lunes. Lunes pa lang, ha? Tapos sinundan pa ng Martes. Yeah, so ito ho, para naman na tayo ika nga. Makakuha naman ng konting pag-asa sa ating mga nakikita at napapanood. Ito ho mga kabalen, isang magandang balita ang nais kong ibahagi sa inyo. Ay kinabiliban ho ang isang pulis mula ho sa bayan ng Orani, Bataan matapos maisalba at matulungan ng isang babaeng buntis na ligtas na makapanganak sa ilalim ng puno. Dito pong Martes yan, September 10. Kinilala po ang pulis na si Police Master Sergeant Ronald Imperial, isang registered nurse na agad pong remusponde sa isang 911 call tungkol sa isang buntis na may mental illness na inabutan sa pagle-labor sa Sitio Alicabok, Barangay Bayan. Dahil ho sa kanyang dating propesyon bilang nurse, mabilis hong naasikaso ni Imperial ang pagpapaanak. Ligtas pong nailuwal ang sanggol at maingat pang naputol ang pusod bago ho dinala ang mag-ina sa pinakamalapit na health facility. Awayan naman. Saludo ho kay Mamang Pulis sa kanyang tulong na inaabot sa ating kababayan. Talagang minsan yung una mong profession, hindi mo rin makakalimutan talaga at of course, mahalaga yan. Lalo na yung pong mga tagapagligtas ng ating seguridad at ng ating kalusugan. Yan, pagbati ho sa marami sa ating mga kababayan. And speaking of police, mga kabalen, ito naman ay dahil nga tumitindi, umuugong itong usapin ng korupsyon dito sa ating lipunan. Abay, nagsama-sama ho ang ilang mga sektor dito ho sa lalawigan ng Pampanga at buong Central Luzon na rin actually. Kabilang ho dyan, ito hong concerned citizens of Pampanga, bagong alyansang makabayan gitnang Luzon at kilusang pambansang demokrasya. Nariyan din ho yung anak bayan, kung di ako nagkakamali, YND, Youth for Nationalism and Democracy. Nariyan din, at yung iba pa. Upang sa gayon, mga kabalen, ipanawagan nga yung ito hong wakasan na yung korupsyon. At gaya ho ng nabanggit, naghahanda po ng kilos protesta itong mga grupong ito. At sa darating na next week, September 18. At una na hong inanunsyo yan, mga kabalen, sa press conference. Pero ito po ay pinaghahandaan naman ng PNP at sa isang statement. Sinabi ho ng Police Regional Office 3 na tinitiyak nila ang kaligtasan ng publiko, gayon na rin ang seguridad, at ito daw ang kanilang highest priority. Sa ngayon daw mga kabalen, ay naghahanda na rin ng
comprehensive security measure o nakapaghanda na ng comprehensive security measure para matiyak ang peace and order at kung magkaroon man o matuloy nga ito nga mga mass protest na ikinakasari ng iba't ibang grupo dito sa ating rehiyon. At ayon ho sa PRO3, bagamat sila po ay naninindigan na ang kanilang duty ay protektahan ang komunidad laban sa anumang threat at pang-aabala, ay kanila raw ginagalang ang constitutional rights ng mga Pilipino sa freedom of expression and peaceful assembly. So malinaw ho yan mga kabalen. Equally, ika nga, ayon ho sa PRO3. We call, so sa ngayon daw, napaalalahanan na itong ating mga pwersa ng PNP na magpatupad ng maximum tolerance kung tawagin sa oras ho ng mga kilos protesta. At meron na rin daw silang paalala na tiyaking sumunod sa mga public o yung proper protocol pagdating sa management sa mga public gatherings. Tiniyak din nila na normal yung serbisyo ng gobyerno, komersyo at day-to-day activities. Hindi raw maantala dahil sa mga gagawing protesta. At nardyan naman ay mananatili ring essential services o yung essential services ng PNP ay pwede pa ring maasahan kahit na merong mga nangyayaring kilos protesta. Yan ho ang pagtitiyak ng Police Regional Office 3 sa isang pahayag, mga kabalen. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Samantala sa kaugnay na balitang yan, yung mga protesta. Kung matatandaan ho ninyo, kinundi na nitong mga mag-aaral ng Pampanga State University itong nangyaring seminar sa kanilang eskwelahan, sa kanilang campus, batay ho sa ulat ng kanilang official publication, The Industrialist. Sa seminar po ay sinabihan sila ng speaker ng kanilang bisita na tumutok lamang sa pag-aaral, tanging pag-aaral lamang ang tututukan at tupagin, huwag munang makialam sa mga usapin ng flood control dahil masyado pa silang bata. Of course, umalma ang mga estudyante at nainsulto yung mga estudyante dahil sino ba ang apektado kapag nakukurakot yung pondo ng bayan? Hindi ba yung mga estudyanteng lumulusong din sa baha araw-araw? Hindi ba yung mga estudyanteng naiinitan din sa loob ng kanilang mga silid-aralan? Hindi ba yung mga estudyanteng siksikan din sa loob ng mga silid-aralan? Hindi ba yung mga estudyanteng kulang-kulang ang libro? Hindi ba yung estudyanteng minsan kahit na dapat walang bayad sa school pero napipilitang gumastos pa din dahil kulang din yung mga materyales? So ito ho mga kabalen, yung naging reaksyon nitong mga kabataan. And pakinggan ho natin ang pahayag ng isa sa mga leader estudyante dito sa lalawigan ng Pampanga, si Clifford Piñera, kaugnay ho ng nasabing usapin. Ito po ay direkta talagang pagtapak sa karapatang pantao ng mga kabataan. Dahil makikita naman natin na yung mga kabataan, they are at a period of unrest na nakikita na natin na kating-kati na sila lumabas ng lansangan, kating-kati na sila natugunan mismo yung mga issue na kinakaharap sa loob at labas ng pamantasan. Kaya naman yung ganoong statement mula sa Pampanga State University at sa bahagi ng mga NSTP instructors na nag-red tag, at sinabi na wag na daw makilahok yung mga kabataan, it is a manifestation of our repressiveness of our education system. Kaya naman, isa ding malaking pagpugay talaga sa Indus at sa mga nagpahayag ng kanilang saloobin na tinututulan nila yung ganoong forma ng red tagging, ganoong forma ng repression at suppression. Dahil nakikita natin na yung mga kabataan, they are aware, they are socially aware, and they are ready to fight for what is right, and they are ready to fight for their democratic rights. Yung mga isyong panlipunan kasi, although hindi natin masasabi na directly it exists inside our institutions, inside our universities, direkta pa rin tayong naaapektuhan nito. Halimbawa, yung sa
Pampanga State University, matagal ng issue yung lagi silang binabaha tuwing rainy season. Yung papasok sila ng loob ng pamantasan, basang-basa sila, no? So nakikita natin na itong issue ng flood control, itong issue ng corruption, issue siya rin ng mga kabataan na dapat natin tinutugunan. At sa amin din halimbawa sa UP, na yung College of Arts and Letters building sa loob ng UP Diliman, under siya ng DPWH at mahigit 10 taon na siyang ginagawa. Kaya yung mga estudyante, wala silang pinapasukan, nakikibahay sila sa ibang colleges. So, kaya nakikita natin na yung mga issue talaga, hindi sila magkakahiwalay. Pagpus, magkakatali sila at nasa sa atin yung mga kabataan kung paano natin mag-relate yung ating sarili doon sa mga issue na yon at kung paano natin ma-relate ng vice versa yung mga issue na yon sa mga issue natin. So, bahagi po ng LS, Yan ho, kabalin, ating narinig ang tinig ni Clifford Piñera, ang Provincial Coordinator ng National Union of Students of the Philippines, Pampanga. Kaugnay nga nitong naging pahayag ng NSTP department, actually NTF-ELCAC, dito ho sa ginawang seminar dyan sa may Pampanga State University, na kininom din na naman ng mga estudyante sa pangunguna rin doon sa linabas na statement ng The Industrialist, yung kanila pong official publication. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito lang mga kabalen, kung sa DABS o sa Pampanga State University ay sinabihan yung mga estudyante na mag-focus na lamang sa pag-aaral at huwag makialam sa mga issue ng flood control doon sa kanilang NSTP seminar, ay dito naman sa University of the Assumption ay kabaliktaran. Opo mga kabalen, nag-set up ho ng isang malaking telebisyon yung pamantasan, yung UA, dyan ho sa kanilang campus, dun sa facade, at makikita ang ipinapalabas yung naging press conference ng iba't ibang grupo dito sa Pampanga kahapon, na ipinalabas po dito sa CLTV 36 News. At tinutukan ho ng mga estudyante at maging mga guro at ilang mga individual, dahil naniniwala daw ang pamunuan ng University of the Assumption na ang pagiging isang Katoliko ay pagsasabuhay ng mga turo ng Panginoon at syempre yung panawagan laban sa korupsyon, pagiging matapat at yung social justice kung tawagin din. At yan ho'y bahagi ng kanilang formation sa mga kabataan. The scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito naman ho, kabalen, sa iba pang balita ay ongoing ho ngayon at ipinamahagi ng Laos Group of Companies sa San Basilio National High School sa Santa Rita, Pampanga. Ito hong mga clean and hygiene package, cleanliness and hygiene package bilang bahagi po ng kanilang Extra Challenge Year 2. At ngayon pong Biyernes, September 12, official pong na-turn over sa mga sa nasabing paaralan ang bagong gawang comfort room na may kasamang wash area, gayon din ho yung 25 na galon ng hand soap. Bahagi rin ng donasyon ng isang recycling bin na may kasamang basketball ring na layunin pong hikayatin yung mga mag-aaral, syempre, na ikangan magtapon ng kanilang basura sa wastong paraan at mas masayang paraan. Ayon ho kay Rowie Guevara, OIC ng paaralan, malaking tulong ang programang ito upang maitanim sa isipan ng mga mag-aral ang kahalagahan po ng disiplina, kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran sa loob man ng paaralan o sa kanila pong araw-araw na pamumuhay. Narito pong ilang mga larawan dyan ho sa isinagawang Shoot That Trash, a learning session on solid waste management. Of course, sa pangunguna rin ho ng Laos Group at ng iba't ibang mga sektor. Ayan. O iba't ibang organization. Nandyan ho yung Levi P. Laos Foundation, of course.
Eto, yung masayang trash can, no? Parang gusto ko rin ng gandang trash can, di ba? Sa amin. Exciting di ba? Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama. Okay, ito ho mga kabalin, meron na rin hong inilabas na executive order. Ito hong Pangulong Bongbong Marcos, Executive Order number 94 na siya hong bubuo sa Independent Commission for Infrastructure. Ito ho yung sinasabing tututok mga kabalin dito ho sa maanumalyang flood control project. Sa inilabas hong EO 94 ng Pangulo ay sinabing ito ay mag-investigate hindi lamang ng flood control project, gayon na rin ng iba pang infrastructure works ng national government sa mga nakalipas na taon. Ayon ho kay Pangulong Marcos, ito hong Executive number 94 ay merong 3 miyembro. Isa ho siyang Independent Commission for Infrastructure, kung tawagin ICI. Meron siyang isang chairman o isang chair at 2 miyembro. So 3-person o 3-member Independent Commission kung tawagin. Hindi pa ho inaanunsyo ng Malacanang kung sino itong ad hoc members o ng members ng ad hoc fact-finding commission. Iniyak naman ho ng palasyo mga kabalin na itong mga miyembro ng nasabing komisyon ay may proven competence, integrity, probity, and independence. So abangan lang ho natin yung magiging development sa balitang yan at amin pong ihahatid sa inyo. Kabalan, bago ako magpaalam, batiin ko lamang John Quiros, Arayan, Pampanga, shout out. Aking matalik na kaibigan, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Pampanga. Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan, panepong Manalbe. Kon Joel, den ka na akong kabatch king Assumpta Technical High School, batch 2007. Yan, hindi ko lagi greet kasi ito sa Bukarela. Yan, maraming salamat doon sa mga nag-reach out, doon sa kumontak at syempre yung mga kabatch natin. Pagbati rin. Oo. John Hook. Sa aking kaibigan, John Del Bautista, of course. John, sa Estados Unidos. Yan. Nakatutok din minsan nagba-backstream. Ano tawag doon? Nag-rewatch kung tawagin, di ba? Kabalan, ito po ako'y magpapaalam na muli. Tutok lamang sa CLTV 36 News para ho sa iba't ibang mga balitang maasahan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa inyo. Maraming salamat, kabalan. Happy weekend po. Skip the scroll and stream.